Guess it's funny how memories stay, but the feelings fade away. Now that we walk on our separate ways. Same face, same name, but things have changed. And we know that nothing is the same. What's the state of mind I'm in? Running through what could have been. What if we did things differently back then? Doesn't feel quite right, cause things have changed. We're going to Nothing is the same. North Shore. I used to see my reflection in your eyes. Now we're going to meet B-Boy. Yeah, B-Boy! We're going to meet you again, my brother from another mother. So, punta tayo North Shore ngayon. Naglalakad kami para tipid kasi budgeted lang tong travel namin. And medyo langanin. But yung wave bro, yung wave, sobrang worth it. Check the waves. Ganyan yung waves ngayon sa Baler mga bro. Ang gagawin sa North Shore bro. Coffee na tayo itong 3. Coffee. Akala ko sa Charles level to coffee. Ako lang dun eh. Ikaw lang doon? Ako lang dun eh. Ina mo. Kala ko libre mo kami. Baba tayo bro. Yo, so punta kami North Shore para tikman yung iced coffee ni Tarzan. And we're going to surf. Sila lang magsisurf pa ako. Why not? Tanong may daan ba dito? I'm fucking scared. Tingnan mo may daan rin. Tingnan natin kung may daan mga tol. Kasi makikita nyo ata. Ginagawa dyan. So, tingnan natin kung may daan. Let's see. Meron naman. Pwede tayo mag-slide. Tara, dito. Pwede no. Follow me guys. Follow me. Sure head eh. So, ang dadaanan namin yung medyo risky. Huwag ka maghamog na Yo, success. So, level 2. How are we going to cross this one? Kasya ako dito, kahit hindi. Wait lang. Dito? Doon no? Dandahan bro. Okay, so we're safe. We easily passed level 2. So, level 3! Okay, gigan! Para tayo naglalaro, papunta North Shore! Okay, sige, dito tayo. Yung paling, galing pala nito eh. Guys, hiking na tayo at gusto ko na mag-hiking na. Semi-hiking rin pala papunta North Shore eh. Mas bababa ulit? Ba't ang daming tao doon bro? I don't know. Let's see. Ang daming tao doon. Check natin. Ang daming tao doon oh. Daming tao doon. So, sa Lokuyan nandito kami ngayon sa... Ang hila ng boss mo, Dre. Lugawan. So we're here! So, nandito nga po kami ngayon sa city kung saan maraming lugawan. Daming tao ngayon sa Baler. I don't know why. So, it's kadami ang tao ngayon bro. Nagkakaroon sila ngayon ng clean and drive. So, kasi yung bridge kasi dito, may daanan kasi dito. Nasira siya ng alon. Yeah. So, parang medyo naging mahalat yung isla kaya sila nag-clean and drive. And also, nag-cleanis sila para at the same time, inaayos na rin nila yung bridge. Ito mo, natin energy dun. So, yun nga po pala. So, papunta kami North Shore ngayon. Nakita kaming mga picture na naman. Picture dito eh. Picture kasi ito, isa pa rin. Her name is Dexy. Picture din. There's Siya si Dexy, the picture girl. So, what's up guys? Nandito kami ngayon sa beach pa din, sa Baler. Nagbago, hindi pa kami mulis dito. So, na magpahinga kasi napakalayo ng North Shore bro. Para naglakad ng Malabang hanggang MOA. Yan siya kalayo. So, pagpagod ka naman bro. may babae. Lakad. Puro lakad, siya nagpapago. Taka pa rin. Picture pa rin ng picture. Parang tanga. Nakakainis na. So, na magpahinga. Wala na ang boses mga tol. So, ito na last words ko sa inyo. Keep safe. Thank you. Tomorrow. Pasok kayo? Ha? Okay, so right now, kami makapasok ng kwarto kasi tayo na si Dexy, matutulog na. May natutulog pa na si cellphone! Walang sunod! First prime Baler bro. Dito siya, abot na. Tayo pwede maging naman. Hoy!